Ngayong May 21 ay kaarawan na nag-iisang superstar ng showbiz, si Nora Aunor o kilala ding Ate Guy. Gaano nga ba kasikat at kakilala si Nora sa loob at labas ng Pilipinas? Ano nga ba ang kanyang mga achievement at mga pagkilala na natanggap dahil sa kanyang galing sa pag-arte at pag-awit? The Philippines Showbiz List presents How Famous is Nora Aunor? Pagkatapos niyang manalo sa tawag na tanghalan noong 1967, sa edad na 14, si Nora ay naging simbolo ng pag-asa sa mga ordinaryong mga Pilipino na kaya pala na makamit ang kanilang mga pangarap at aspirations sa isang lipunan na kung saan ang pagiging maputi ang basihan ng kagandahan. Ang kanyang golden voice ang nagpanalo sa kanya. Si Nora ay isang true talent sa gitna ng mga mistisa na nagdipana noon sa local show business. Tinawag noon si Nora na ang Brown Cinderella. Ang tagumpay ng kanyang recording ang nagbigay sa kanya agad ng movie career na nakapagbigay sa mga producers na tumaya kay Nora ng malaking kita. Noon, sa rurok ng kanyang kasikatan, si Nora ay nakakagawa ng 3 pelikula na sabay-sabay na sa sobrang dami, minsan hindi na niya napansin na sa ibang set na pala siya nagsushoot para sa ibang crew at direktor. Sa kanyang teenage years, unang pinara siya kay Edgar Mortiz, tapos kay Tirso Cruz III na naging dahilan ng pagsilang ng Guy at Pip tandem na kinukonsidera hanggang ngayon na ang most popular love team sa Philippine showbiz history. Si Edgar Mortiz naman ay pinares kay Vilma Santos na naging rival ng Guy at Pip, ang V at Pot. Hanggang ngayon, lalo na sa mga movie award season, ang mga Noranians at Vilmanians ay pinapakita ang kanilang full force kung ang dalawang artista na ito ay nanonominate. Achievements. Ang titulong superstar ay binigay kay Nora noong 1971 nang nirelease niya ang kanyang ika-4 na studio album with Alpha Records. Gumawa siya ng TV show na may simpleng titulo na Superstar na naging country's longest-running program hanggang nag-sign off ito noong 1990s. Nagkaroon rin siya ng isang matagumpay na drama anthology, ang makulay na daigdig ni Nora. Dahil gustong ma-recognize bilang isang serious actress, pumasok siya sa pag-produce sa Tatlong Taong Walang Diyos noong 1976. Pagkatapos ng blockbuster na Banawe noong 1975 na parehas na under sa Envy Productions. Kahit na nanalo siya sa kanyang unang Best Actress Trophy para sa And God Smiled at Me sa Quezon City Film Festival noong 1972, na-recognize lang ng industriya ang kanyang galing sa acting sa Mario O'Hara Japanese period movie na Tatlong Taong Walang Diyos. Napanalunan niya ang parehong FAMAS at Gawad Urian Best Actress para sa pelikulang ito. With around 200 movies na kasama ang kanyang pangalan, si Nora ay napanalunan na ata ang halos lahat ng klase ng acting awards. Dinanghal pa nga siya sa FAMAS Hall of Fame for winning 5 trophies at nabigyan ng Circle of Excellence for the Floor Contemplation Story at ang Presidential Awards for Cinematic Excellence for Thy Womb. Nakatanggap rin siya ng 7 Gawad Urian Trophies, 4 na Star Awards for Movies, 9 para sa Metro Manila Film Festival Trophies, at 4 para sa Luna Awards of the Film Academy of the Philippines. Marami pang Best Actress Honors galing sa Catholic Mass Media Awards, Young Critics Circle, Pasado, Gawad ng Law, at sa ilang civic at school-based organizations. Sa international arena, nanalo siya ng Best Actress para sa The Floor Contemplation Story sa Cairo International Film Festival, First East Asia Film and Television Awards sa Penang, Malaysia para sa Bakit May Kahapon Pa, at 31st Festival International du Film Independent de Bruxelles Awards na ginanap sa Brussels, Belgium para sa Naglalayag. Ang kanyang most productive year ay noong 2012 nang manalo siya ng 4 na International Best Actress Honors para sa Thy Womb sa Asian Film Awards in Hong Kong, Asia Pacific Screen Awards in Australia, Bisato de Oro in Venice, Italy, at sa 3rd Sakhalin International Film Festival in Russia, on top of several local awards. Si Nora rin ay isang winner sa 3rd Saint-Tropez Film Festival in France in 2015 for Dementia. Ang isa sa mga latest na natanggap niya ay napabilang siya sa isa sa mga film icons kasama sina Gloria Romero, Eddie Garcia, Susan Roces, Charis Santos Concio at Maricel Soriano na binigay ng Society of Philippine Entertainment Editors during sa 2nd Edis Awards noong July 2018 at the Theater at Soler. Maraming memorable films si Nora, ngunit pinangalanan niya ang 7 pelikula na naniniwala siya na pinaka-na-remember ng kanyang mga manunood. Ang Tatlong Taong Walang Diyos, Himala, Bona, Pasita M, Thy Womb, Inaka ng Anak Mo, at Nakaw na Pag-ibig. Recording Artist. Si Nora ang artist na may most singles sa Philippine recording history with more than 260 singles. Overall, siya ay nakapag-record ng mahigit 500 songs. Nakakuha siya ng mahigit 30 gold singles, isang record sa local music industry, na may estimated sales na 1 million units. Ang cover ni Nora ng Pearly Shells noong 1971 ay isa sa mga biggest selling singles sa Pilipinas ever. Si Nora ay nakapag-record ng 46 hit long-playing albums at ilang mga extended plays. Sa rurok na kanyang kasikatan bilang recording artist noong 1960s at early 1970s, ang sales ng local records ay tumaas hanggang 60% ng national sales ayon sa Alpha Recording Philippines. Missing her singing voice. Bilang isang singer, ang kanyang mga fans ay namimiss na ang kanyang pagkanta. Once in a while, ang kanyang mga lumang mga kanta ay pinapatugtog sa mga radyo, lalo na tuwing linggo sa Hitback o Memories of Yesteryear's programs. Ang mga ina o mga lola na diehard Noranians ay siguro pamilyar pa sa mga Nora Aunor hits gaya ng Gulong ng Palad, her rendition of Florante's Handog, I Believe, and Pearly Shells. Ang kanyang last album ay Ang Habang Panahon na nirelease noong 2009. Noong 2010, nawala ang singing voice ni Nora dahil ang kanyang vocal cords ay nasira matapos niyang mag-undergo sa isang cosmetic surgery sa Japan. Gusto lang sana niya na magpa-enhance ng mukha noon bago ang kanyang comeback pagkatapos ng kanyang matagal na pagtira sa US. Legacy, Awards and Nominations. Noong 1987, si Nora ay na-recognize bilang isa sa the outstanding women in the nation's service in the field of arts. Noong 1999, nakatanggap si Nora ng Centennial Honors for the Arts awarded by the Cultural Center of the Philippines. Siya lang ang kaisa-isang aktres na napasama sa listahan ng mga awardees. Noong 2010, hinirang siya ng Green Planet Movie Awards as one of the 10 Asian Best Actresses of the Decade. Nakatanggap siya ng 6 ng Dangal Award galing sa National Commission for Culture and the Arts in 2013, 2014, and 2016. Noong 2013, nakatanggap siya ng Light of Culture Awards from Philippine Center of the International Theater Institute at ang ITI Earth Savers UNESCO Dream Center for pioneering in the integration of theater, television, and film. Noong 2014, si Nora ang recipient ng University of the Philippines College of Mass Communication Gawad Urian Award. Noong September 17, 2015, si Nora ay nabigyan ng Gawad CCP para sa Sining for Film and Broadcast Arts, ang pinakamataas na award na binibigay ng Cultural Center of the Philippines. At siya rin ay nabigyan ng Gucci Peace Prize noong 2015. Si Nora ay isa sa mga artista sa showbiz na pinarangalan, kinilala, at nakatanggap ng multiple nominations galing sa iba't ibang organizations, academe, institutions, critics, and award-giving bodies para sa kanyang mga pelikula, music, at sa teatro. Siya ay most nominated actress para sa kanyang leading role sa long history ng FAMAS na may nomination na 17 times since 1973 nang siya ay unang na-nominate para sa A Gift of Love. Si Nora ang may napakaraming International Best Actress Awards at nominations more than any other Filipino actors. Siya lang ang kaisa-isang Filipino actress na nanalo ng international award galing sa 5 iba-ibang continents. Siya ang may most lifetime achievement awards na natanggap locally at internationally para sa kanyang contribution. Narito pa ang ibang mga awards ni Nora Aunor. Happy birthday, the superstar Nora Aunor! I-post ang inyong comments at reaction sa baba at huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!